Punta muna kami ng farm. At listahin namin yung farm namin doon kung ano na ang sitwasyon. Nagpapahadiya Okay natin. sa tabamag lang. Siya ba yung kahapon yun? Saka lang siya na Assalamualaikum. Pero ganun ko lang maintindihan din. Mga bigay niya, ayaw yung sentro. Hindi mga habol pa ng mga bigay. Mahira. Hindi kaya pala pinakabili ka rin. Hindi pwedeng atras. Yan. Ay, natin na doon. Sabi na. Nandun na yung pagkain. Lord na eh. Sabi na eh. Ayan mga katsiring. At kami hindi makagala sa malayo. At ng lugar. Wala pang gasolina. Tambay muna sa bahay.
Swerte pa rin sa likod nata ah. Yan, tawagan ko eh. Alay. Sino mo ang swerte dito? Ayan. Police station dito. Ay, dinadaan natin to sa mga sa may flag. Ayan. Dalawa nga pala doon. Oo. Isang itim, isang green. Yan mo suso. Parang puta sila kapag yun na. Kasi mga nagsasalap ko sa mga nagbabay. Sama-sama nagpapalagay. Pag-iit. Yan mga ka-steering, malapit na tayo sa farm namin. Kukuha tayo ng kakatayin para bukas.
masyado eh. Tama. Yan, nakakasiray, nag-uusap pa yung security ng farm, tropa tropang Indiano. Pre, Kung ano? Kung alam na daw ni Alin, kung alam na, tinawagan eh. Kausap eh. Bansot. Bansot ang ubas. Ano eh? Siguro naturog na yung ilaw na. wala. So, yan, mga kasiray, dito na tayo. Tingnan muna natin kung ano. Yan, yung ating mga manok. Marami. Up. كلام بعد المغرب انتهينا كلام انت بعد المغرب انتهينا كلام بعد المغرب انتهينا المغرب هذا ما يجي ورا كنت انت على المشكله هذا ما درست الوقت وانا درستها ممكن فوق طريق على نروح ممكن بلدية شو ممكن نسوي So, yan mga kastiring, lilipat tayo sa kabila. Ayun. Yan guys, yo. Maraming isda yan. Yan. Tilapia. Tapos yung date. Ayan, malapit na rin ni harvest. Yan o. Mga hinog na.
May kabayo din oh. So ito yung freezer ng mga finished product ng pit, mga ka-sharing. Yan. So yan guys, medyo ito harvest, langanin pa. Medyo may mga tama-tama na yung bunga. Ito kabila medyo pula na. Malapit na i-harvest yan guys. So mamaya ulit guys, tutulungan muna namin to. Yan. Ayan mga ka-sharing, i-hapit na namin to. Hindi ko na na-videoan kanina, gawa ng natulong kami sa pagbuhat. Tali.
Where you go now? Where? Yeah, no, sir, your brother house. Your brother house, near. Near. Yes, sir. Yes, sir, I call you. When I there, I call you. Okay.